Hello guys! Welcome back! This is Manny. Welcome back again sa akin channel. Um, well, <laughs> eto na naman. So, wala na naman tayong ibang topic kundi <clears throat> plants lang. So, pasensya na kayo guys ha, ah, dahil kasi hindi pa rin tayo pwedeng lumabas, hindi pa rin tayo pwedeng mag video-video ano, sa labas. Alam nyo na, dahil sa COVID. So, maybe after COVID, makakalabas na tayo. So for now, pagtiyaga muna natin tong topic natin which is plants. And excited ako at saka happy ako at the same time na i ko sa inyo yung mga plants. Especially yung mga plants na alam, alam niyo, pwede sa mga low light uh, indoor plants saka dun sa mga bahay na maliit lang siya like this one. Um, kasi most of the people now are living in a small space, right? So sa mga condos, so sa mga small apartments, so wal walang masyadong light. So I think this is best na ma-recommend ko sa inyo kung ano yung mga plants na pwedeng pwedeng yung ilagay doon sa loob ng bahay. So kung makikita nyo yung mga previous na video ko, so yun yung mga plants. O kaya yung lalo na yung part 1 ng winter edition. So those are plants na nakita nyo doon na pwede pwede sa mga maliliit na space, sa mga low light, so, so yung mga yon. So now, uh, isa sa mga fast grower na plants na gusto ko i-share sa inyo guys. Um, and talaga naman siyang ano, lumaki siya ng ganito. <laughs> so, then I want to introduce to you this Philodendron squamiferum. Actually guys, nung una I thought this is a Florida but uh, it's not. It's not the it's not a Florida. Kasi you know the difference of Florida and the Squamiferum. Um merong ang Squamiferum from the name itself kasi meron siya yung hair-like sa mga stem niya. Ang Florida naman wala siyang hair, kumbaga mali, mak makinis lang siya. So, nung una, uh, the first time na, na I bought this plant, I thought this is a Florida kasi dito pa siya dati. Wala siyang, wala, pagka ano, matanda na pala yung dahon niya, was, you know, wala na siyang, wala siyang mga hair like dito sa mga stem niya. So, I thought that is a, this is a Florida. But then, nung nagkaroon siya ng mga bagong leaves, yan, bagong suits ng mga leaves, bawat stem ng leaves niya, meron siyang, kung makikita nyo guys, lapit ko sa inyo, meron siyang parang bala -bala hibo sa, ano, sa mga leaves niya. So, yun. Oh my God. <laughs> Actually, ito dapat to talaga naka, nag, nag, ano eh, nag, um, what do you call this? Nagkocrawl sa mga walls o kaya Uh, trailing, mas maganda kung mag siya eh. But, Kasi di ba yung canopy nito, di ba, sa, sa forest, actually makikita nyo itong mga to under the trees, tapos nag-crawl na lang, siya sa mga branch ng trees, di ba, sa so, packet siya. So maganda sana kung meron tayong big pole na ilalagay dito para, you know, uh, maganda yung paglaki niya ito yung pole actually meron naman siyang support dito nilagay ko siya dito kaso nga lang na outgrow niya na masyado siya mabilis uh, lumaki and at the same time guys kasi once na dapat to maging fix siya kasi uh, as I notice guys madali siya mabali madaling madaling it's so fragile you know parang <laughs> <You know? laughs> masyado siya ano pa wasa binaluktot mong gano'n tak gano'n siya grabe akala mo naputol lang pero lagyan mo lang ng tape yan mabubuhay siya like like this one kung papakita ko sa inyo nung unang una yan meron siyang bandage dito na meron ako nilagay dito guys tingnan nyo so nabuhay naman siya dire diretsyo naman siya so yun so this is it ito yung florida philodendron So, ayan. Kung makikita nyo, pinapaikot ko, guys. Ang tawag ko dito, guys, actually, noona una, is angel leaves. Kasi, tingnan nyo yung leaves niya. Para siyang pakpak ng angel, diba? So, tawag ko niya angel leaves nung una. So, actually, yun na nga rin. Oh, my God! Sabi ko na nga ba, Tio, eh. oh, na, na hawakan ko yung isang stem niya. Nag-crack. So nagkaroon ng crack dito, lalagyan ko na lang ng tape mamaya. So, mahirap, mahirap siyang galaw-galawin kasi nga, uh, masyadong marupok yung mga stem niya. So, dapat as is siya doon. Ay, uh, ito na nga, o yan, o, oh, nahulog na sa laps ko. <laughs> Kailangan niya ng, ng, support talaga. So, yan, guys. Uh, mamaya, ay ayusin natin. So let's talk about this muna. Oh my gosh, paano yan? Lumaylay na siya. So I need, kailangan ko na siya lagyan ng support. Guys. Grabe no, talagang ano, mahirap mahirap mag maghalaman kapag ano wala kang mga gamit mendoxay so I have this string here itali muna natin siya pansamantala tapos lagyan natin siya ng malaking pole mamaya okay so ang hirap lang kasi ano eh ang hirap ang hirap buhat-buhatin hindi ko na siya bubuhatin so dalawang dalawang stem na yung nagcrack so lalagyan ko na lang, lang ng tape ng tape mamaya So nakita niyo naman, 'di ba? So this is a I think maganda to. Um alam naman 'yung mga nagtatanim ng mga philodendron, 'di ba? So maganda to kapag once na nasa wall, tas nag nagcrawl siya. Or let's say, say sa isang malaking pole, ilalagay niyo doon sa paso at the same time that's mag-crawl siya, 'di ba? And then kapag once you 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 put it in its spot na talaga nag-grow-grow na siya, huwag nyo na lang galaw-galawin kasi like this one for the purpose of video, di ba? Nilagay ko siya dito sa lap ko, inano ko siya. So, nag, naglalaylay siya. Masyadong, ano, masyadong marupok yung stem niya, mag crack, -crack. So, dapat meron kang, ano eh, meron kang <clears throat> tape na ilalagay mamaya para yun na baldado, yun na, <laughs> ano na, ano niya. So, okay, Pag okay di ba? So, hi bakit ko siya tinanggal doon? Nabali tuloy yung, yung stem. Well, for the purpose of video nga lang sabi ko. And then, okay, let's talk about the care nut para mabilis na to. Gabi na eh. tapos <laughs> pasensya ka na kayo guys kasi sa gabi lang ako nakakapag video um, busy ako sa umaga I have a permanent job alam niya naman na yan diba? lalo na doon sa mga nanonood ng videos ko happy lang ako na i-share sa inyo ipakita tong halaman na to So guys, etong halaman na to, nakatanim din siya sa pamis as, as usual. So sa bato, uh, sabi ko nga sa inyo dati, nung when I started this uh, indoor plants, uh, putting a lot of plants inside, nung una sa soil. And then may time na kahit na anong ingat mo sa pagdidilig, nabubulokan na ako ng halaman, namamatayan ako ng halaman, and I don't know what is the reason. Yung pala, lack of light nga ako dito sa loob ng bahay, di ba? So, kumbaga, akala mo tuyo na yung surface nung ano eh, no halaman. Kasi most of the blo uh, plant bloggers nga pala, di ba sinasabi nila, you have to put your finger at least one centimeter, gano, di ba? Makikita mo kapag ano. Guys, actually, yung root sa ilalim noon, basa pa siya. So, ngayon, was, ang tendency, no, was na diniligan mo siya, wala na, magro-root na siya, mamamatay na yung halaman mo. So, ganun na nangyayari sa akin. Or else, bumili ka ng uh, hydro, hydro, hydrometer ba tawag doon? <laughs> yung panukat na moisture, yun, yeah, di ba? So, yun, correct me if I am wrong, guys. I'm sorry. So, mura naman siya. May mga mura. Pero, mahal eh, sa Amazon. So, well, siguro sa mga mamahali na halaman, I will consider to buy someday. Doon <laughs> sa mga halaman na masyadong delikado sa mga, ano, sa tubig. So, yun. So, naisip ko is pamis kasi kahit na diligan mo siya ng diligan, yung capacity lang nung bato, yung mga pores niya, yun lang yung hinuhol niya and the rest, yung excess niya, tinatapo niya na. So, yun ang kagandahan ng pamis. Kung baga moisture lang yung, <clears throat> yung natitira. So, yun ang gusto ng, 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 mga ugat, diba? The roots. Gusto nila yung airy space, ganon. And then, nakakahinga sila ng maluwag. So, ganon. Okay? So, ang isa pang nakadagdag doon para lang mag-retain yung mga nutrients na nilalagay natin. Let's say yung mga fertilizer, nagpe-fertilizer tayo. So, naglalagay din ako ng a mixture of akadama soil. Actually, this is also a volcanic rocks. Pero, mas clay siya ng konti. So, at least dito, na, nakuhold niya yung nutrients. And, yon nakailangan kailangan halaman halaman. Diba? Kasi doon sa pamis, hindi pwedeng puro lang na pamis o purong bato lang eh. Kasi, well, yung nutrients nun, tinatapon nun, buwas na diniliga mo yun, totally wash out siya. So, hindi siya nag hold ng nutrients dun. So, tubig lang yung moisture lang. But the, some, some people are using leka. I tried that once, pero hindi ako nag successful sa leka. Guys, kung, nga, kung yung iba, i-google nyo na lang kung ano yung leka. Actually, kasi yung leka kasi, it's also a clay. Matigas na clay firm na stone siya, di ba? Kaso, hindi rin siya nag-hold ng, ng tubig. So, all you have to do is to peel it yung container ng tubig. Kaya para magiging, yung halaman mo, para magiging hydro, hydro plants. <laughs> ganoon. <laughs> yung ganoon. So, parang ganun ang mangyayari. So, yung iba, <clears throat> hindi ako successful dun eh. Hindi ko alam kung anong kura, kul kulang, kung ano yung lack. Uh, yung ibang ibang parts of the world like in UK yung iba na they using leke even sa mga orchids so successful sila sa mga ganon pero tayo hindi tayo successful so nung na discover ko tungo pamis pamis is okay kung baga the best para sa akin dito sa indoor and at the same time uh, less yung ano eh yung trabaho natin na mag-delay everyday di ba awas na sa lupa o ano eto at least meron kasi akong technique dito eh naglalag ako ng reservoir ng water kung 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 gusto niyo malaman kung paano ko paano ko gawin yung mga pot na using pumice so check out my check uh, my playlist na lang hanapin niyo yun sa all about pumice so at least kahit mga one week ganon mga four days five days one week na hindi ko siya delikan, okay yung halaman. Kasi meron siyang tubig na naiiwan sa ilalim. Okay, so that's it. Hindi natin alam guys, ha? hindi ko masabi. Kasi like, like in the Philippines, diba? All year round naman yung araw, yung init. Yung, yung humidity mataas naman so laging nag-evaporate yung ano so maganda yung yung mga halaman dyan sa inyo kasi <clears throat> ano eh <clears throat> kumbaga tuloy-tuloy yung araw sa inyo, tuloy-tuloy yung moisture ng yung humidity mataas. So maganda magtanim sa inyo, 'di ba? Uh, hindi ko lang alam doon sa mga indoor plants kung paano niyo ginagawa. Well, siguro suggest ko sa inyo <clears throat> once in a time, let's say one day or two days in a week, ilabas niyo rin yung plants para makakuha ng sun, di ba? If you don't want to buy grow lights, sa akin, ang dami kong grow lights dito ngayon. Okay, so, ang susunod naman is fertilizer. Okay, so, as lagi ko sinasabi, guys, hindi ako bumibili ng, uh, hindi ako naka, what do you call that? <laughs> Hindi organic fertilizer yung ginagamit ko. Yung mga pupu ng uod o kaya ng mga hayop. I don't use that kasi I don't like some, you know, uh, fungus gnats or yung mga, ano yung, mga, mga aligaga dito uh, ano sa, sa paligid mo once na nandito sa lumbay. So, so, I think it's better sa mga indoor plants gamitin nyo yung yung water-soluble na fertilizer na i-dilute nyo lang then yun ang ilalagay nyo sa halaman nyo. Kung Kumbaga, mas convenient, I think mas okay. Uh, let's say this one. Uh, I'm not endorsing this one, but <clears throat> I, dito sa si Japan, meron, I don't know kung meron din sa Pilipinas or some, some parts of, you know, watching here in UK or US or whatsoever, I don't know. This is a hyponex. So this is what I'm using as my fertilizer. Okay? So, I don't follow this instruction actually. Actually, I have a bucket. And I don't know how many liters is that. And then, it, ito lang. One cup lang nito ang nilalagay ko. Minimix ko. Then, yun ang pinandidilig ko. Oh, hindi pala ganon. <laughs> um, isa pa sa mga natutunan ko, guys. Um, hindi siya yung, siya yung ipandidilig mo. I mean, kailangan mo diligan muna yung halaman mo ng full. Na diligan mo siya. Then, medyo pa, pababain mo ng konti lang, siguro mga ilang minuto, ganyan. Saka mo siya, yung nadilute na fertilizer doon sa bucket, saka ka maglagay sa kanya. ganoon Kasi, once na sobrang over-fertilizer din na yung halaman, uh, I think nagdidilaw siya, hindi siya nagiriginin na kasi kahit kahit akala natin 'di ba yung yung misconception natin na uh, pag nilagyan mo ng fertilizer grabe na yung ano niya. Well, yun nga din talagang isa, isa lang sa mga factors na makakatulong sa halaman. Pero ang importante is sunlight talaga sa katubig. Yun lang. And then, yung nutrients lang, mga side, you know, pantulong lang talaga yan. So, yun ang ginagamit ko. Then, let's go to light. As I've said, guys, um, uh, tingnan nyo nga rito, ba diba, sa gabi. puno-puno pa rin. Ma, masyado pa rin maliwanag yung room ko because of grow light. So, nakatapat lang to sa grow light. Talagang, meron siyang place dun sa taas na nakatapat yung grow light sa kanya. Then, the rest naman, yung mga begonia, yung mga trista. So, natatamaan lang ng lights. Pero ito, totally, sa kanya nakatutok yung grow light. Okay, so, yun. Grow light lang siya. Mula nung I put it this one, nung binili ko pala siya, hindi ko siya nilagay sa sa labas kasi nga takot ako na masunog siya, ma -burn ng ng sunrise. So, what I did since na binili ko siya, nilagay ko na siya sa loob para sanay na siya doon na. You know, forever na siya doon. <laughs> Ganon. So, okay. So, yun lang. low light lang, kaya niya. So, ibig sabihin low light. Kasi kung, kung papansin na naman natin sa gubat, di ba? di ba madilim sa gubat na konti lang yung tumatagos na araw sa gubat so kumbaga iri iri, iri ano lang natin yun eh yung yung place niya eh, di ba so once na nakita niyo yun sa part ng bahay nyo, and then nakita niyo na grow grow yung halaman guys wag niyo na siyang ilipat kasi kung minsan may mga halaman na once na lipat ka ng lipat ng lugar nagtatampo you know, mamaya, mamatay din, sabi mo, why, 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 di ba? So, may mga ganun, may mga ganun klase. Okay, so, tapos na tayo sa soil, sa fertilizer, and then sa light. So, yun lang naman ang pinaka-importante, di ba? And then, trimming. I don't trim, pruning, para lumago siya, yeah, trim or pruning or whatsoever, kung ano mga gusto niyo tanong. I don't usually prune my plants. Kasi nga, well, pruning is one way para mag, maging bashi talaga, maging mag-grow talaga ng malaki yung ano, yung full na daw yung SD memory ng isang camera ko. <laughs> so, ayun lang yun. So, ganun, bali, ah, na, na ano ko, na-distract ako don Pero okay lang. Isap na natin yun. Bali, Oh, nasa na ba tayo yung topic natin? Sa pruning, guys. Isa sa mga maganda talagang technique para lumago talaga yung halaman nyo is by pruning. Cutting, kunyari. Itong, itong ano. Oh my God, hirap na akong ano, buhatin kasi takot akong buhatin baka maputol na naman. Masyadong ano eh, masyadong marupok yung ano niya. Yeah. So, pwede mo ikat yan sa node. Ah... Uh, alam niyo 'di ba kasi ang mga pilidendron meron sa bawat nose niya meron ng mga ugat, may may, may ugat siya doon. So doon yun, yun, yun na iputol and then water propagate niyo muna or idiretso niyo na sa lupa, okay 'yon. Mabubuhay 'yung alapan niyo. Kapag spring and summer ha, huwag kayong magpuprune during winter kasi dormant period yun. Kung baga, naka-stable lang sila, hindi sila lumalaki, nag aabang lang sila. Once na, nainitan na sila, nakaramdam na sila ng init, doon lang sila mag-outgrow, uh, di ba? So, yun, gano'n. So, kung gusto nyo maparami pa, let's say, medyo mahal yung halaman ninyo, so, once, ako, suggestion ko, no, uh, bumili na kayo na, kunyari, hindi siya masyado available sa market, then, medyo mahal price yung halaman nyo, kung pwede, pagkabili nyo, kasi maganda pa yan eh, sa une, eh, di ba? Masyado pa siyang garbo pa talaga tignan eh. Huwag nyo nang hintayin na malalanta pa yan. Huwag nyo nang hintayin na mamamatay pa yan saka lang kayo magpuprun. Kasi ang pruning, you know, mas effective yan, mas na healthy yung halaman. Kaysa yung namamatay na yung halaman, yung ano, saka mga ano siya, baka mamaya hindi pa maging 100% effective. di ba diba? So, pagka <clears throat> sa tingin nyo, ah uh, medyo delikado yung halaman niyo sa so, unang bilhin nyo pa lang, mag na kayo, ipropagate nyo na. So, yun ang the best way. Pero sa akin, tama uh, <laughs> tama ako mag... Well, anyway, meron ako mga pang-pruning dyan. May mga pang routing ako na paso na binili kanina and then yung iba rin. So, siguro, itatry natin one day. Kasi nga, sabi ko, I don't like yung as much as possible. Ayoko na masyadong marami ano yun, uh, propagation kasi small space nga lang to. Gusto ko sana, iba-ibang klaseng halaman. As much as possible, iba-iba siya. And mas gusto ko siya yung trailing or yung crawling, mas okay sa akin yun. Then, ko na siya. Ganun lang. <laughs> okay, so yun lang guys. Ganun lang. Ganun lang ang pag-aalaga nito. Napakasimple lang guys. So, pwede siya sa indoor, pwede rin siya sa outdoor. Huwag nyo lang masyadong tutukan ng araw kasi masusunog yung daw nito. ba? <clears throat> diba? Lahat naman ng halaman, ganun eh. Meron, I, I mean, sorry, hindi naman para lahat. Merong mga halaman na kay gustong gusto niya yung tutok na tutok sa araw. Mas marami yung halaman na ayaw niya ng tutok sa araw. Gusto niya yung masyado lang bright. Yan you know, Tapos mataas yung humidity. Ganoon. Parang sa loob ng gubat. Parang mga ganun lang talaga. Okay, so that's it guys. I hope na may natutunan kayo. So I hope na nakita niyo itong aking uh, magandang halaman na to squamiferum uh, ano, philodendron maganda siya guys talagang iano ko sa inyo ha? pakita ko sa inyo para ano, buhati ko na yung camera so eto ang itsura niya okay so eto na siya guys sa baba Oh, well, uh, this is it, guys. So, thank you for watching, guys. This is my philodendron, squamiferum of Florida. I'm not sure. Tuloy. Hindi na ako sure tuloy. Parang <laughs> tuloy. So, yeah. Thank you. I hope na may natutunan kayo, guys. And I hope na nagustuhan nyo itong mga halaman ko. Um, and next time ulit. Sa susunod na video ulit. I hope na masuportahan nyo ulit ako guys I hope na panoorin nyo ulit yung mga videos ko so pasensya na kayo guys most of my videos kasi it's all about plants muna lahat ng plants na nandito sa bahay i-feature ko dito isa isa okay so ingat lang ingat pa rin and thank you for watching guys see you again on my next video next videos thank you bye bye god bless